What's up friends? Welcome back to my channel, and today we are going to try a different type of nail art. So hindi muna tayo gagamit ng regular nail polish na kagaya ng ginagamit natin sa mga previous nail art tutorial natin. Kasi I ordered something online and this was from Lazada. Ang tawag sa kanya is Polygel. So umorder na ako ng isang kit para matry natin magamit yung Polygel. So first, we are going to do the unboxing ng aking Polygel set. And then after the unboxing, we're going to try it. Okay, so let's see kung anong kalalabasan. And this is going to be the first time that I'll be using this Polygel nail art. Okay, so samahan niyo ako. Let's go ahead and do the unboxing. Okay, first, so let's do the unboxing of this product. So, ano ba tawag dito? This is Polygel 3 Colors Quick Dry Manicure Tool. Meron na rin siyang kasamang UV lamp. And basta, sa buong kit. So, let's unbox. Okay, so ano yung mga kasama dito sa ating manicure set, Polygel? So, meron siyang nail gel. Okay, nail gel. This one is clear. Ayan. Tapos, nude pink. So, tatlo siya. And soft pink. Ayan. Okay. And then, of course, yung ating mga nail extension. Merong clip na kasama. Nail file. And yung ating brush. And ito yung UV LED nail lamp na kasama. Okay, yan. Okay, so these are the tools na kasama sa ating kit. Okay, excited na akong gamitin siya. This is going to be the first time, sabi ko nga. And let's see kung anong kalalabasan, guys. Okay, so please bear with me kung medyo meron akong hindi mga maayos na gagawin. Okay, just comment sa comment box kung ano yung mga dapat gawin, yung mga mali na ginawa ko or tama na ginawa ko. Okay? So, let's try na, guys. Okay, first, so, titignan muna natin kung alin yung mga extension na kasya sa nails natin. So, ito, dito ko siya kinuha para sa thumb. Ayan, so kasya naman siya. Sabi nila, dapat daw yung hindi eksaktong size. Yan, yung parang medyo meron siyang sobra ng konti para paglagay daw nung gel, hindi siya masyadong kakalat. Okay, so this is for the thumb. Tapos, tingnan natin ito. Medyo malaki siya. Okay, so nakakuha na tayo ng mga gagamitin natin na extension para sa ating nails. And gagamitin natin tong nude pink na shade. Yan. Okay, let's start. So, dun sa pinanood kong video, kailangan natin ng liquid. Alcohol yung ginamit niya. So, naglagay ako ng alcohol dito. And dito natin gagamitin yung gel.
ating brush. Yan. So, ito yung brush sa kabilang side. Ito yung pang scrape o pang push ata dun sa other side pag kumuha tayo. Okay, so let's start. Kukuha tayo daw dito ng small amount. Yan. Siguro parang pea size. And lagay natin dito sa extension. Ayoko nang masyadong mahaba. So, tama na siguro yung ganito. Ayan. Spread lang natin siya evenly. Sorry, nakikita nyo ba? Okay. Ayan, siguro yan. And then, nilagay natin siya sa ating nail. Okay, meron nga pala ditong clip. Pwede natin gamitin to press yung polish. Yan. Oh my God. Nakaka-excite. Okay, tapos i-cure natin siya using yung LED lamp. May pa LED lamp. Okay, wait. So, cure natin yung top for 1 minute. And cure the bottom for another 1 minute. Okay, maganda pala to guys, yung lamp niya. Kusa siya na namamatay. I mean, kusa siyang nag-off kapag tapos na. So, hindi mo na kailangang orasan. Okay guys, so na-cure na natin. Okay, so it's time to remove the plastic, the extension. Wait. So, paano natin siya i-remove? Paano natin siya tatanggalin guys? Natatakot ako. Gamitin kaya natin. Hold on. Oh my gosh! Ayan na siya guys! So, medyo mahaba siya. Ayan na siya. Oh my gosh! So, medyo mahaba siya. Pwede natin siya i-cut. Okay? And, i-nail file natin siya para even ang kanyang sides. Cut ko lang siya guys kasi masyado mahaba. Wait. Okay, so I decided not to cut na lang muna na sobrang iksi. Okay, pero nail file ko na yung side dito. Tapos medyo pinantay ko na yun dito sa tip. Okay, ganda niya. By the way, I forgot guys na maglagay ng base coat. Okay, pero okay lang kasi tatanggalin ko rin naman to after. Pero if you're going to have it stay for a long time, kailangan maglagay kayo ng base coat. Okay? Yun. So, let's continue.
And we're going to finish with the top coat. Okay friends, so we're done. Ayan, natapos na natin ang ating nails using Polygel. Okay, so medyo meron pang mga parts na hindi pantay-pantay. Kasi syempre first time lang natin gumawa. And medyo natagalan ako. Inabot ako ng almost 2 hours para matapos to. Pero siguro next time kapag gumawa na ako ulit, hindi na siya ganun katagal. Okay, so maganda siya guys. Yung ginamit natin again is yung nude pink. Meron siyang clear, parang kakulay siya ng nails natin at saka yung soft pink. Okay? And then pwede rin, after nyo ilagay ito, kung gusto nyo pa maglagay ng design, yung nail art, yan, pwede nyo rin siyang lagyan. Okay? So, hopefully mag-last siya ng matagal. Okay? Kasi hindi ko siya nagamitan ng base coat. Kasi sabi ko nga, diba, tatanggalin ko rin naman siya. Okay? So, that's it for today's video, guys. Thank you so much sa pagsama nyo ulit. Until next video. And don't forget to like, alright, subscribe and share. Thank you. Have a nice day. Bye.